teleserye ng Pilipino. Wala pa dyan may nakabo. Nakakuan ba? Hindi pa tapos ang laban ni Cardo. Ay ha? At sa kanyang muling pagbabalik, ay ang muling kabayaran. Asyo ka dong. Dahil ang laban ni Cardo Kailan naibig, lalo ka pang inigipit. dahil wala siyang uurungan. Dalisay, pangalaban ng katarungan. Wala kinasatakutan, walang Dahil ang kahit ang gagawin ay ilaban nating mga Pilipino. Gago ka, kung hindi mamatay, ikaw ron yung hawa sa mga grupo, pakyo na lang ka. Hindi magpapatalo. Abangan sa FPJs ang probinsya.